synchronous motor nya. Ito naman yung controller para sa speed tsaka sa reverse at tsaka forward nya. Ito naman yung dumudumi sa kanya. Ayan. Ito naman yung heat sensor nya. Ito yung karaniwang naging problema niya pagka yung umuusok. Ay, nakita nyo ito guys. Ito yung heater mismo, heating coil. Ito may naiiwan na laminator film. Ito yung aalisin natin. Karaniwang nangyayari yan pagka masyado manipis yung laminator film tapos mataas yung temperature niya. Yan siya. Tapos dumudumi ito itong rubber nya, roller. Cutter, ingatan na lang yung pagkakayas, baka kasi mabasag siya. Ingat ito sa pagkayas. Di bali mabagal basta hindi natin ma-damage yung heating coil. Ayun siya guys, natanggal dito. Ganito lang pagtanggal niya pagka meron dumikit. Karaniwan sa ganito 300 to 350, pero pagkakadala 150 lang. Ay, matali lang naman siyang ayusin, kaya lang kung wala kang alam sa pag-repair nito mahirap, tsaka baka ma-damage mo siya.
Itong cutter naka-slide ng konti, hindi mo siya totally tututok. Tsaka magaang lang yung pagkaka-press sa kanya. Alalay lang. Ang issue lang nito, umuusok siya pagka ginagamit. Wala naman siyang sira. Yung iba kasi basta makagamit lang ng laminator machine, hindi naisip yung sinasala kung anong tamang temperature na iseset. Taas ang temperature kasi pagkatapos inalangan ng manipis na laminator film. Kaya eto, sumabit, tumikit. So, sandaling trabaho lang, may pangkain ka na. Isang araw na pangkain ka agad. Kung masingil ko ito ng 350, 100 sa akin, 250 sa asawa ko. Patas, 50-50 kuno. Ayan, ayos na halos lahat. Ano niya, konting ihip lang. Wala pa akong pambili vacuum eh. Kung gusto may mag-donate yan, edi salamat. Habang wala, ihip muna. Kapag sobrang taas kasi ng temperature ng isinator at manipis yung laminating film, ang nangyayari, natutunaw masyado yung laminating film. Tapos sobrang lambot niya, lumulukot hanggang sa dumikit dito sa mismong heater niya. Pag tumikit sa heater, kakapit siya, ayun, hanggang sa naipon siya dito, tapos uusok na lang siya. Ayan, simpleng trabaho lang, 350 agad. Isama na rin ng linis itong kanyang rubber kung mayroon man tumikit na natunaw na plastic. Konting kayos lang naman siya, okay na. Nato lang matusok o kung hindi mahiwaan. Ito yung nga pala yung sensor ng heater niya. Pagka sinet yung sa tamang temperature niya, pagka umabot na siya ron, automatic mag-switch off yung heater niya. Kapag hindi siya gumana, ibig sabihin baka marami na yung sensor, nililinis lang din yan. Minsan may mga alikabok lang. Tapos na agad siya. Ganun kadali lang siyang ayusin. Tapos babalik mo lang ulit itong heater cover.
Marami rin naalis sa kanya. Ito. Ay, mali. Ito pa rin. Okay. Pera na to. Natin. Ang maintenance nito kahit every 1 month isang beses lilinisin yung rubber na roller. Minsan kasi na ano siya nalikabok, tumitikit. Pag hindi mo inalis, posibleng dumulas yung laminating film. Pag dumulas siya, hindi pantay ang kanya pagpit. Pag hindi pantay ang pagpit niya, kakain siya. Tapos bubuhay siya sa loob.
natin kung pantay yung kanyang feed. Okay naman. Pag hindi kasi pantay ang dapat nito yung pressure ng ano na rubber na roller, eto tatagilid siya na ganyan ang kain ko din pag ganun. Kagano kailangan pihitin yung dalawa na dito na ano, screw na may spring. Apat yun. Kailangan may balanse mo yung apat na yun para pumantay yung kanyang feed. So okay na siya guys, pantayin naman. Okay na siya. Pera na to. Please like and share. Salamat guys.